Dati parang pasurti na ganda. Example ni Ma'am Glay Cyril May, ag birthday ti May, di classmate ko, April idat bulan, Yes. ay anak. Ayan, kaya na uso manen, itimang ko na nga. April Fool's Day. Yes. Actually, data ang uso. May isa lang aldaw data. May isa lang. Kundi April Fool's Day, di April 1 ko. Basta April. April month. Nga mati ko namin, kina Idol Glenn, last month pa lang, akat linuko na kan. Ayan. When? So, good vibes lang tayo today, mga idol. Kasi first month, alakat kararangin at blessings. Kaya may amin sa kapada. Papay at Holy Wednesday. Oo. So, kada ito pagsasaritan tayo, it's April Fool's Day. Anya kat bati April Fool's Day no? Akat dati April Fool's Day, dito kami dito parang da kamo no sino tinangirugrugi kami dito. Akat ado dito magbagadang buntis na kunada uri sa amet. Uri mot na menopause na ante. DJ kung kunada ket mapanag. Ayun dito yun, ada Hong Kong kayo. Da Singapore. Tapos sa amot gaya. Naka-work from home gaya. Tapos di kayong trabaho na katembal sa Mador, work from home. Apo, delikado man lang aya Idol Glenn. Takuma, naka-work from home takuma. Siya enjoying work from home. Kung wala takuma mo ita, April Fool's Day naman. Di ka kasi dyan mga idol. Akit ngem, ada apot balaag, itinayli na pulisya, iti aramid iti kakastoy mga idol. Dati April Fools. Akang ron anak ado kami, di kiti maalilaw nga tao. Aglalalo kat example. No mangloko ka or di bam jokes. Mayat nga rod. Maditi bam jokes ka talaga. Ito mga idol April talaga. Fools. Tapos ag bam jokes ka. Wala. Himasre ha? Dapat mapangkaditan no kuan ita papanan na BGMP. Batak mo lawag. Ito San Nicolas. BGMP San Nicolas. Isamot panganan ha. Alam na ibagabigat pa po engineer. EMJP no kanina. Ay EMJP niya. Ibagabigat pa po engineer buta. April Fool's Day. April Fool's Day. Ginulat mo kami doon. Ngayon Idol Glenn, dati April Fool's Day, ado ka di kita parang nakadawiyat tayo ba dito yun or it's just ngayon lang? Ngayon lang talang uso. Actually, di ubing kami, di ang pa yung social media. Awan, jakmit mo dito sa awan lang, di mo pagkiriman. Actually, nagbaling expose di ubing kada generation, kada di social media ko. Kasi, kada gito lately lang kada ko di amuda mo ta cellphone kada Facebook April Fools nagbalin mat nga trend din pero mostly din talagang ko lang di kita wholesome pranks. Wow. What are the wholesome prank? Kasi tilang mo ka dati talo di wholesome prank. Okay. Di wholesome prank di kaya bagam lang masikuga ko. Masikuga. Di ba? Masikuga ka bakla ka mo. Sorry. DJ, pagkipagkita, DJ, nakakatkatawa, DJ ko. Ayun, DJ, pagpagkita naman, DJ ko, ha? DJ, passenger mo. Positive. Positive na. Tapos, atabi ka dyan, dati, buntis ka, pero lesbian ka. After 3 months, nabuntisan ka talaga. Di ba? Adapi nakita lately lang, nag-viral about April Fool's Day. Nga pinatulan da DJ ko di kita ipatatuyo di kita brand me kahit tamuging mo and then talaga nagarami. Ay wait, takoyaki po. So di ba? Di ba? Tapos hindi na mo binasbasa gigana yung ending na it's April Fool's Day. Tata, nakabasa kayo. Game ko na jay. Kasi lang
inaramid na for ano DJ, content kan DJ kada purpose na mo. Nga mayat nag-trending DJ Oo na. Iso nga ko mayat med DJ nga ko Patato. expose. Imagine dira patuto ka tamugig mo dete paguma ano DJ yun sino kanti ko anali. Kaso ka mahilig ka ti karinderya tapos napapromo ni Ata Anali Dais. Ipatatom dito mo ging mo ti Anali Dais. Ipatatom. Oy, tawag takapay ko ni bagat mo. Diba? Mini bora ko ng ipin mo. Okay kasi so something na nya pwede gito yan di kita ikabil mo DJ ay amam tigamin uso tata kay prank mo DJ kwa DJ kuton Kuton? Prank DJ kuton me ikakti kwa DJ amo DJ asin asukar kung garapon tamnan nga ma ang nga kutunan DJ asukar mo ikabti asin Apo una. Naprank din ko ton. Naprank din ko ton. Yung imo dirigan na deta idi kwan. Apay ko na nakasamsam it mo dedi itlog kon. At ati mo ni tatang ani na Anong itlog? Nakasamsam it mo deto yan wala na. Anong itlog? Asin. Left mo na right. Mga idol. Focus day. Ngam, hanyo nga akay nga agana na akay prapakita balayo ti kastay datay parang pag sino ka natin bitsin kan datay asukar ang mga kat din na maulaw ni tatang po ang kape bigbigat kat nay bitsin matbarok bitsin bet api ka Steven awang mo ti ana ng barok wala na nakuan ay lagot ka kay tatang mo diba Sabay-sabay yung pwede ko niya DJ sukatan pa DJ di kami DJ laptop ko man ni ating mo di ka tikit sukatan sa baliyam ti wallpaper na may picture mo diba ay imprank ka ko mga IFM news nila wag i-jag mo ay bigatin ko uno de ay Ricardo tingka ang anak nga ang luto ka bigbigat diba uno te sakti mga pranking ka imbes nga datay file i-open ko ni Shandy Papi di ko kuram DJ ni Ginabi ang share ka bigbigat kasi diba mayat isuti ka diba at least naragsak walang nasasaktan o walang napapahiya. Sa bali kami ni DJ agprank ka nga DJ naka butbuteng DJ mo pang ka aging inka ag hold up pukul it's a prank April Fool's Day nakatusang ka ay wag ganon please mga idol wag ganon diba ako na natin handak ka diya biglaan nagita April Fool's joke at baka maalisan ay tatana ka mo pa jowa si Kapema Dancel Pascual hanggang kasta-kasta diba datay masiguga kung wala na ba yung tawag mo jowa na all by myself Wen kasi ay dapat yung DJ kasi dyan. Wala dyan mapangka ayaw ba mami dante amin dyan Jollibee. Tapos na kay Jay ka. Gorder kayo mati. Jollibee karinder niya. Karinder niya lang. Sabay sa majuran na kayo Jollibee. Umukar tayo. Diba? Dahil ka kasi dyan mga idol. Ngayon, dahil iti palagip. Iti dahil yan ang pulisya. Kaya dahil iti agad trabaho iti biyang iti otoridad. Kada iti apo nga April Fools. Dahil ngayon mga kasangwan na dito. Hello mangking ka Roslyn Lacasandile. Manipod Saudi Arabia ni Fema Dancel Pascual ni Himawari. Sige Idol Glenn. Ipagpatuloy mo lang ang pagprank sa mga langgam.
Ni Miles Garcia na yung mga bigat kani Oliver Corpus. Ayan, ken Idol Glenn. Dati datang ayun, kablaw naman pagkat dati nabartok dinabi. Ayun, ni Pangbadyang. Badyang. Ayan. Ayan, happy birthday sira. Kuya Larry. Ayan. Wala tati ko na nagkat ko bring me mamartik ng lakay ko na nag-iso natin mismo tining sabi ko. Siyak mamartik ka wala. Kata na, bartak ko talaga. Diba? Okay. So, iti mga palang iti reminder, Idol Glenn, kung na natin umuna, don't fake pregnancy. Hala. So, why? Apay, bakit? Apay. Siyempre, Idol Glenn, ag fake pregnancy ka, 8 years old ka pa lang. At makunam. Mading apulos. Diba? Kan again, don't fake pregnancy lalo no ada ti jowa mon. But what if ti jowa mo kat same sex? Sa jowa mo Diba? at dati sa baling nga kabangibang Pagilyan. pagilian. Diba? Haan mo no ada juga Manila. Oo. Pregnant ako na ba yung Oo. kadi ka nagkita? Naalakan. Bakit pagpasumet nga, men? Diba? Hindi ka kasi mga idol. No, kami, don't fake pregnancy. Again, natay ko na akon, what if, deto'y boyfriend mo kata seloso, alam, mabakal na ka. Tapos, titawin mo kata 55. Ang siguro good mo 55, baka ano na ya? Depende no. Depende, Talaga no, mat 60. nga. Depende mo no. No 61. Awa ano, menopause, bagbagam nga ag buntis ka, auntie please. Isar-sar na mo basit, ito yung panagaginamti ko ka. Oo. No talaga nga nalukmag dito, butit lang din. Oo, buyong mo lang dito, auntie. Okay, next. Don't prank delivery riders. Ay, wen. Please Don't. Pangasi. Tatay, agprank kayong, ano tawag na, parang agpa-deliver kayo, timakan ko ma. Di kita food panda kasi yan. Kada grab, di kita mga Grab idol. food. Tapos, hanggang kayo existing, deta nga place. Pang pinutan na, data iti sitio, Sitio di masarsarakan. di masasarakan. Kada, dita asidag nga gate nga, dita unag gate nga, dita na roar gate. Kaya please. Abay te store te ko ako lang. Damagam ti kakagapuan ko na nakayaan. Damagam dati kakagapuan nga lalaki dito'y si Chumi. Kung alam ko tao mo ti gwapo. Sino te gwapo ka di? Oo. Di ka nung nga nagpatod. Ibaga na mo nga sa yatong sinumot ti nagwapo mo. Tanya mo ti anya DJ kas la level na. Oo. Level negative 69. Di ba? Oh, makaamo ka. Kunano. Oo. Basta kayo proper ka delivery riders kasi adal sa ti parang kota ba di dya Idol Glenn? When? Ada kasi when kota. Kung sayang DJ gasolina da. When? Of course, dati gasolina tati talaga nga makikita tayo nga talaga nga marigatan da mo. Ay, so nga please mga idol, lang kayo nga Agi praprank. yes, aglalalo ko no elder people, oy wag. Dagiti elder people, dagiti buntis, aglalalo dagiti anapay. Di kita dumapay nga elderly, di kita buntis, di kita ubing. Di iprak mo pa DJ ko, di kagurguram ko mga boss mo nga dito bakit na yan. Patulod ang ti ko, nag-order ko mati. Nag-order ti 90s. Apa mo na yun mga idol? Sino din nag-order kanyang ti 90s? Tama at first. Lungon. At agurguram mo na mami. What talaga? Ito mo, iprak mo. 90s talaga. 1 o 2 piece. Summer na summer, di ba? Pauna yan. Kaya wala mga idol, inutagon daway, lamanggan ni Marites Tolentino Liana, ni Anibel Arizabal, wow na wow Kurimaw, ni Marites Aguda Cortez, Maribod Nambaran Bakara, nag-elect ko na good morning, Sir Lawrence and Idol Glenn.
Blessed Wednesday to both of you. Thank you very much, Ma'am Arlene Acob. Happy morning. Kaya ka man po. Happy Enjoy morning Singapore. Ay, bibuyan ni baka ko. Hello, Ma'am Cyril. This Hello, is, Ma'am Cyril. Buntis Nat. Sinatbuntis ka. Ano, anyadetan, overjudetan niya. 9 years yun. Imbes nga 9 months, 9 years. Iso pa yan. Mga idol, itutuloy tayo. Dato yan man na panagpipinadamag kalpasan na ito. Ang pamalagip oras itintera Pilipinas alas 5:32.